Magandang araw po. Maraming mga nag-aalaga ng kambing bilang hobby at karamihan dito, mga backyard farmer na nag-aalaga ng 2 hanggang 10 kambing. Kung saan dito, ini-enjoy lang muna natin yung pag-aalaga natin dahil sa umpisa, hindi pa talaga natin maaasahan ito bilang source of income. Pero sa panahon na nanganganak na at napaparami na natin, madalas ay pinipilit natin yung mga lalaking kambing para yun yung binibenta natin. Yung mga babaeng kambing naman, pinapalaki natin at yun yung lalo pang nagpaparami sa mga kambing natin dahil binibreed natin sila para lalong dumami. Marami rin ang mga nag-uumpisa muna sa mga native na kambing dahil bukod sa mas mura ito, pwede rin naman natin silang i-upgrade kung saan pwede rin natin silang palahian ng mga malalaki na mga kambing. Ang maganda rin sa mga kambing dahil kapag may mga damo-damo dyan sa mga likod bahay natin, pwede rin nating ibigay sa mga kambing natin yan. Nababawasan yung mga damo, so napakalaking tulong na. Hindi na natin kailangan magapas. Maliban na lang doon sa mga damo na hindi kinakain ng mga kambing. Bukod doon, mga dahon ng kahoy, dahon ng madririagwa, dahon ng ipil-ipil, ay pwede rin nating ibigay yan sa mga kambing natin. Pero maganda rin kapag magsimula man tayo magkambing, mas maganda na sumali muna tayo sa mga seminars ng ating gobyerno para kahit papaano ay makakuha rin tayo ng dagdag pang kaalaman. Dahil kapag dire-diretso tayong nag-alaga nito, nang wala pa tayong experience, baka masayang lang. Dahil ang mga kambing kapag tag-ulan, madalas din sila ay nanghihina rin. Mahina rin sila lalo na kapag taglamig, tag-ulan, at hindi natin sila nabibigyan ng tamang pabahay o kaya hindi natin sila nabibigyan ng tamang nutrisyon. Dahil ang mga kambing ay kailangan din nila ng pabahay. Kailangan meron silang sisilungan tuwing tag-ulan o kaya tuwing gabi kung saan doon sila natutulog. Ang maganda ring pabahay ay kailangan nasa standard din. Merong 1 meter elevation at nakasarado. Nabubuksan lang natin tuwing alas 9 or alas 10 ng umaga. Yung makakain sila ng damo na tuyo na, wala ng mga hamog-hamog. Pero dito sa amin, kung mapapansin niyo, open pa ito. Dahil ito ay nagsisimula pa lang kami nito, kaunting kambing pa lang, pero ito ay ini-improve na rin namin para magiging safe naman yung mga kambing natin. Pero sa pagkakambing, huwag natin gawing balakid yung pabahay. Kapag meron naman tayong extra dyan na pabahay na manok na hindi natin nagagamit, o kaya dyan sa gilid ng bahay natin, o kaya yung landahan natin, yung lutoan ng kupras kapag hindi naman natin ginagamit pa, so pwede nating isilong yung mga kambing natin dyan kapag kaunti pa lang. Pero kapag sobrang dami na yung mga kambing, yun yung nagre-require na yun ng mga standard na talaga na pabahay. Merong 1 meter elevation mula sa lupa papunta sa flooring. Merong espasyo yung mga sahig para yung mga dumi nila kusang nalalaglag. Pero kung wala pa naman sa standard yung pabahay, okay lang din yan. Kailangan lang din natin linisin palagi para hindi nila malanghap yung mga dumi nila. Yung mga dumi nila, yun yung nagkukos din ng sakit dahil doon sa tinatawag nilang ammonia na nalalanghap ng mga kambing. Dito sa pag-alaga namin ng kambing, binibigyan din namin sila ng King's Vita Plus na vitamins para mapapalakas yung kanilang immune system. Hindi sila maging sakitin dahil kapag yung mga kambing natin ay nahahayaan lang natin, mabilis silang ma-stress. Kapag na-stress na sila, ay nagkakasakit na rin sila agad. Kaya sa amin sa pamamaraan namin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang ginagamit namin para mapalakas yung immune system at mapapaganda namin yung paglaki nila at para lalo rin namin silang mapaparami. Kaya't sa pag-aalaga namin ng kambing, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang aming kasangga para mapapalakas namin ang immune system nila at mapapaganda namin ang produksyon sa aming pag-aalaga ng mga hayop.